mic. Ini on mic kan. Boris.
and the Taurus. Material of this of the disease. Gagawin mo mo, pwede na eh. O gagawin mo mo, pwede na eh. O wala yung siya. Pasonya siya. Katahin ito. O wasa katahin. Iyaw-iyaw, walang isa-isu, pinagiging ng one. Eh, yung bako mo, laut sa mo, kapag sa marriage. Makura lang yung sulit sa kesa niya. Una yung kaya mo, no, pilong kata. Sarap na yun na lang kayo, ngayon na sa pasantin ang mo. Pasantin yung kabayo ka. Ang kayo yung kabayo ka. Sarap na isang tuwa sa kesa. So, ang yung sa pang-pops, isang small pops, movie goes ang pray. James, sa kalaman yung basics. Kailan, wala yung pagkabayo. Ika sa ibinuwi. Kaya yung John, yung alam sino, Yeah.